Kain po. Tinapay with mushroom and eggplant. With pancit. Pasta. Dito na nga ako mag-alap. Tinapay na may sesame. May mushroom. Yun. No rice today. Init. Ayun po. Init. Init. Eggplant na may talong. Ay, eggplant na may itlog. Tapos mushroom. Ganito kumain dito sa ibang bansa. Paano kaya gumawa nito? Malaking tinapay. Gawin ko kaya to sa Pilipinas. May sesame seed. Kulang yung kanin. Ay, tinapay ko. Pero busog na ako.
Sarap pala to. Ay, ano, mushroom. Tsaka, ano, eggplant. Na may sesame seed. Sesame seed. Kulang yung kanin ko. Ay, yung tinapay. Pero busog na ako. Kain, kain, kain. Kain po. Walang rice. Naubos ko. Dami kong kain. Sarap talaga pag may mushroom. Malinamnam. Sarap. Hello guys, sarap ang kain ko.
Ay, sorry. Naman yan. Dami kong kain. Diyos ko. Sing-sing-sing. 20 peso. Hello. Hello. Hi. Hello, hi. Hello, hi. How are you? I'm fine, thank you. How about you? How are you? I'm full, thank you. I'm full. Hello, Bobby guy. Bobby guy. Hello, Arabic. What's your name, Arabic? Where are you from? Ay, Babutay. I no speak Arabic. Teach me how to speak Arabic. Thank you for the thumbs up. Thank you for the thumbs up. You speak English. I'm not. I'm Filipino. No Arabic and Filipino. Only Tagalog, English, Bisaya, Ilongga, Bicol,
like this. No Arabic in Philippines. Where are you from? Philippines. From Philippines. So where are you from? Where are you from? Where are you from? Saudi. Where are you from? Arabic. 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 Arabo. Where are you from? Arabo. You speak. Mm-mm. How I how I read that you're the one you write. It's Arabic. It's Arabic. The one you write. What is your name? I'm full. Where are you from? From Saudi? Dubai? Kuwait? أنا عاوز أسفنجة. هم؟ أسفنجة من دول. أسفنجة غسيل. ما بعرف. مفيش كبير أكبر. ما بعرف ليش جاب هاي 6. ما في الزلمة بيخدم بسرعة. انت شوب ليش ما في شوب؟ ها؟ انت ما في شوب يعني؟ قلت يمكن أنت اللي قايلة له يعني بس أنا مش. لازم شوب انت ايش هاي جاب. يعني معلم فوت هون. ها؟ معلم هيك بعدين فوت بعدين انت شوف ليش هيك سكر معلم. ده كان هيجيب بطاطا النهارده. قلت له وين في بطاطا هناك؟ ايوه. بطاطا باردة. مش من الحمراء. لا. فين؟ لا ما جابش. ما فيش؟ ما في مش في هنا. انت عملت هنا بطاطا؟ لا ما في. لا. قلت واحدة. بقول لك هو كان هيجيب بوكس البطاطا من نسيت. قلت لما يخرب. نسيت. فكر هاي فيه. فكر فيه.
No, no. Hello sis. Shout out. Thank you. Thank you sa pagtamsa. Musta na? Thank you sa pagdalaw. Musta na ang life? Salamat kaayo. May pagkain pa dito yung full tank na. Full tank. Ay, sorry. Shout out.
Hello, the drifter. Pomeranian. Patamsak. Kaloy Mix. Official vlog. Hello. Kuya Kaloy, kumusta? Thank you po. Pwede po patamsak. Sige po. Tamsak po, patamsak. Kaloy Official. Premiere yan, Kuya Kaloy. Premiere po. Sure, balik po yan sa Agay. New upload. My routine every morning, building operator. Oh, sana all 8K na. Napin ko na, walang bawian. Napin ko na po. Ito pala yung yung Kaloy Mix official vlog. Ang galing naman, daming pinipindot. Thank you po. Ano po itong nyo, building nyo? Hotel? Office. Office pala. Laking office po, ano? Na may memorize mo to. Daming pinipindot. Mainit. Saan po kayo nito? Sa underground or rooftop? Rooftop to. Alam ko, nasa rooftop. Nakita ko na yung ibang video nito eh.
Pasyal po kayo mamaya live Ate Mavic Vlog. Salamat. Ate Mavic Vlog, sige po. Anong oras po Kuya Kaloy? Ang ingay no, sakit sa tinga nung mga machine mo. Dapat may ano ka sa ano, may ano ba yun, yung takip yung ano mo, yung parang sa eroplano. Or yung ganyan yung Ate Mavic Vlog, salamat. Parang ano ko na siya, parang friend ko yan sa Ate Mavic, parang Ate Mavic Vlog. Chiller number 2. Hand off. Ayan po, nakapin. Salamat, 5 p.m. Ay, yung nakapin. Hindi ako marunong Kuya Kaloy mag-ano. Yung magdirekta dyan sa ano. Sa, anong tawag dito? Di ba naka-ano ako? Horizontal. Hindi ko mapindot yung binaba mo dito sa ano. Pero dito, kaya ko. Mawawala nga lang pag dito sa live ko na phone, napipindot ko. Pero dito sa ano, hindi ko alam sa ano. Hindi ko alam magpindot doon sa sabi nila magpunta daw ako sa wait lang. Aralin ko nga yan. Aralin ko sandali po. Kasi dito kasi sa ano, hindi ko mapindot siya. Nag-Google channel ako. Ayan yung lumalabas sa'yo. Pero, wait lang. Sabi niya, copy paste. Copy paste. Wait. Ayaw mo kasi bumukas pag dito sa akin. Pag dito kasi balik po sa YT menu, then punta sa yun nga, YT menu, then punta sa what's history, then click mo live mo. Oo nga, nandito nga ako. Punta ako sa menu. Ganun nga. Tapos, click mo ang YT, then punta sa WhatsApp. Hindi, nga, ito. Ito nga kuya, di ba? What's history. Tapos, ito na yung live ko. Hindi siya naka-green, hindi siya highlight, white siya, white. Pero dito sa live ko, naka-highlight siya na green, yung naka-highlight siya. Dito, white, kaya di ko siya mapindot. Ganun lang yung sinabi sa akin. Ay, wait, ito na sa taas. Wala talaga, ayaw. Nasa history na nga ako. History. Ayan, watching to. Kasi pag pinipindot ko yung nakapin siya, di ba? Ang lumalabas, yung 3 dot, ang lumalabas. Ito ng report, remote channel, go to channel. Try click 3. Yun nga po, yung 3 dot ang lumalabas dito.
Wala ding highlights, wala ding anti-message report, remove channel, go to channel. Kaya minsan nag-go to channel na lang ako. Palpak siguro tong telepono ko. Yung telepono ko siguro pasaway. Ang init, sarap sana hindi ko nga ito nakukuha eh. Pero horizontal ako kasi mas maraming nanonood sa horizontal kaysa vertical. Ay, ano ba yun? Nag-3 channel na ako. Kahit pumupunta ako kay Kapitana, ganun, sinabi niya rin to sa akin. Ang ginagawa ko na lang, kung sino yung nagbaba, doon ako pumupunta, good channel ako. Pero dito, ngaya lang, mawawala nga lang.